Mano masugod pa ka? Nay, nag-uulang din. Nagkakokasyon, nawala si tatay. Niabot ko pa ng atong natawan. Ginuwalaj ko ni tatay na ayaw nagtugoon na. Kaya nga ako'y surpresa no. Strategic number 5. Hanggang sa Masiglakong Mananayaw sa Tabonan Central School. Special thanks to Tabonan Central School faculty and parents. Dance Masters, Clint Campo, and Glenn Road Ababon.